Ayan, so what's up guys? Once again, I'll be showing to you an unboxing of a multimedia speaker. Ayan, so brand niya Ace. So nakuha ulit natin yan sa Lazada. So sa mga mag-order or pinag-isipang mag-order, ayan. So para at least makita nyo kung ano yung nasa itsura ng box. And syempre, nakita nyo yan sa mga reviews pala dun sa store. Pero at least makita nyo or makakuha kayo ng information kung okay ba siya or ayan. So I'll be showing to you an unboxing ng product at saka short review. So hindi ko masyadong pupunta ng detail kasi nga hindi rin ako hindi ako yung talagang nagdi-dig deep sa product mismo. Like for example, the triple bus or kung paano yung mga ibang functionalities. So yan guys, stay tuned and relax. And guys, so nakita nyo yung short unboxing ko at saka test. So okay nung tinest ko and actual pagka-assemble. So nag-connect agad yung phone ko. And then ngayon almost a week ko na siya ginagamit So late ko lang na-edit tong video. Gumagana lahat ng speakers. Okay yung AUX connection. Yun, mas malakas siya compare sa Bluetooth connection. Ayun. So meron yung sa remote. Ito yung kasama niya. So dito mo siya pwedeng kontrolin yung bass, pwede mong hinaan, pwede mas malakas yung bass sa speakers, yung ganun. So basic basic settings lang. Okay siya. So with regards to sa price, sulit siya, sulit sa 2.5.
ay actually 2.6, ayan. So 2.8 siguro kasama yung delivery fee. And compare naman sa mga branded, which is merong anong tawag doon, nasa 4K yung ganun. Pero competitive naman yung yung speaker na to. So sulit siya, nag-enjoy ako dito. So yun guys, thank you for watching ulit. And dun sa mga bago sa channel ko or na-stumble dahil nga gusto rin bumili ng speaker, paki-like and subscribe na lang din. And ring the bell. Ayan, so click nyo na lang yung bell para ma-update kayo sa mga videos ko. Ayan, so sa next na videos na gagawin natin or next unboxing, doon tayo sa TV. Ayan, yan na lang yung susunod natin. So guys, thank you for watching and next time ulit. Stay safe always.